paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Amen. Mapagpalang umaga po muli sa bawat isa po sa atin. Narito po tayong ngayon muli sa araw na to upang mag-aral ng salita ng Panginoon. Pagbulay-bulayin
Ang salita ng Diyos, na kung saan yung salita ng Panginoon na to, yun po yung nagbibigay sa atin ng kalakasan. Nagbibigay po sa atin ng direksyon. Amen? What a glorious day, what a wonderful day na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon, wherein maranasan po muli natin ang kanyang kabutihan, kadakilaan sa bawat isa. Amen? Narito po tayo ngayon sa programang Tinig ng Pag-asa. Amen? Dahil sa Panginoon po, meron po tayong pag-asa. Tama po ba? Ang mundong ito is pasama ng pasama, sabi ng banal na kasulatan. Pero sa Panginoon natin, pabuti ng pabuti. Amen? So before we proceed sa pag-aaral po ng kanyang salita, samahan po ninyo ako na dumulog sa panalangin. At anyayahan po natin ang banal na spirito na siya pong manguna sa ating pong gagawin sa araw na to. Amen? Tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat sa pagkakataong ito na muli dinako niyo po ang bawat isa po sa amin. Lord, sa inyo, Diyos, ay wala pong aksidente. At salamat sa pagkakataong ito na muli kami makapakinig, mag-aaral na inyong salita, na ang iyong salita, O Diyos, ay siya pong magagamit namin, gabay namin, sa pang-araw-araw po namin pamumuhay. At sa umagang ito, binubuksan po namin ang aming mga puso, aming mga isipan sa pagtanggap ng iyong salita. Salamat po, O Diyos, banal na Espiritu. Samahan po ninyo kami. Ikaw, Panginoon, aming banal na Espiritu, ang siya pong gumabay. Ako lamang po ay iyong tagapagsalita. Ang layunin mo, ang kaparaanan mo, ang siyang maganap sa bawat isa po sa amin. We honor you, O God. We glorify you. This we ask in Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Amen. So, ito pong buong buwan ng Oktubre, lagi po natin binabanggit na may paksa po ang ating Panginoon sa bawat araw na kung saan binabahagi po natin ang salita ng Diyos. Amen? Ito po ay yung empowered by the Spirit. So ito pong paksa natin ngayong umagang ito, hindi po tayo lalayo sa pinakabuong mensahe na nais ng Diyos sa bawat isa po sa atin. It's all about holiness. Amen? Living by the Spirit. Holiness, living by the Spirit. Kasi po, in order to be empowered by the Spirit, kasabay po kasi ng empowerment ng Holy Spirit, we must live holy before God. Tama po ba? Kailangan po may holiness ang buhay po natin. Na kung saan yung empowerment ng Diyos na yan is maganap sa bawat isa. We must live. We must be empowered by the Spirit by living by the Spirit and be holy. Tama po ba? Kailangan po maging banal po tayo sa harapan ng ating Panginoon. Amen? Talakayin lamang po natin, ito pong nais ko pong ibahagi sa atin before we move, bago po tayo tuluyang pumunta sa ating main topic about holiness is, ano po ba yung bumubuo? Lagi po nating naririnig. So, ito pong salita ng Panginoon na to, amen? Huwag po nating isarado ang ating isipan, ang ating puso. Amen po ba? Because sabi sa banal na kasulatan, faith comes through hearing and hearing by the word of God. Amen? So what comprises? What makes a person? Amen? Ang tao po is hindi lamang po na nakikita natin siya na yun. Amen? Biblically, meron pong tinatawag po ang Bible, amen, kung ano po yung bumubuo sa isang tao. Ang tao po ay nilalang na isang spirito. Amen? A person is a spirit na meron pong kaluluwa. Person with the soul living in a body. Isa-isahin po natin. Ano ba yung spirit? Ano ba yung soul? Amen? Ilatag po muna natin itong mga bagay na to para mas maintindihan po natin papaano po mamuhay ng banal sa harapan ng Diyos at papaano po tayo i-empower ng Panginoon. Amen? Kung tayo po'y namumuhay na isang banal sa harapan ng Diyos. Spirit. Ito po'y nagmula sa Greek word o sa salitang Griego na ang salita is pneuma. Ito po, naka-flash po sa inyong screen. Na ang ibig sabihin is part of a man that connects to God. Ito daw po is bahagi ng tao. Amen? Na
kumukonekta sa ating Diyos. Kasi po ang tao nilalang ng Diyos na isang spirito. Genesis 2 verse 7. Ano po sabi sa Genesis 2 verse 7? Ano pong nakalagay po doon sa Genesis chapter 2 verse 7? And the Lord God formed man of the dust of the ground. Amen? And breathed into his nostrils. Hiningahan daw po niya the breath of life. And man became a living being. So yung paghinga daw po ng Diyos na yan, yun po yung spirit pumasok sa walang buhay na tao. At nung hiningahan ng Diyos, nagkaroon ng buhay. Kaya po ang tao nilalang bilang spirito. Ano naman po? Yung soul. What is soul? Ito pong soul na to, nagmula din po sa salitang Griego. Ito po is the word shuk, or sa ibang ano po, sinasabi nila is psyche. It's about the mind, the will, yung desire natin. So kung makikita po natin, it reflects in our personality. Nailalarawan niya kung ano ang personality ng isang tao through his soul or through her soul. Amen? Ito po yung tinatawag natin, the mind, the will, and the emotion. Kung saan po yung mind natin, yan, kung nasaan yung will natin, kung nasaan yung emotion natin, yun yung ating kaluluwa. Kaya bilang mananampalataya, we have to distinguish. Alamin natin, ano ba ang spirit ng tao, ano ba ang soul ng tao, at ano ba ang body ng tao. Amen? Kasi God will not be manifested sa isang tao kung di po natin masyadong naiintindihan ano po ang pagkakaiba-iba ng mga ito. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, my people perish because of lack of knowledge. Kaya kailangan alamin po natin, in order for us to be a successful person, in order for us to live victoriously, we must know our rights. We must know the Word of God. Amen? Let's proceed. Ano naman po ang body? Ano po yung tinutukoy na body sa banal na kasulatan? Ito po yung nagmula sa salitang Griego na soma. Na ang ibig sabihin is flesh. Amen? Kaya ito pong tatlong bahagi ng tao na to, ito po yung bumubuo sa isang tao. Kaya pag nakita mo si brother, si sister, kapitbahay mo, alam mo ang kanyang personality at alam mo kung ano yung umaandar sa kanya. Kung nakita mo ang kanyang personality, nakita mo ang kanyang nababasa mo kung ano yung kinikilos niya, ano bang emotion niya na pinapakita, alam mo na yun yung soul niya. At kung may pinapakitang hindi kagandahan sa bawat isa sa atin, ang ating kapitbahay, ang ating nakakasalamuhang tao, amen, alam mo na ang umaandar sa kanya, alam mo yung pinapakita niya is about the person's soul. Amen? Pero kung nakikita mo is kagandahan, nakikita mo is about the inner being of the person, makikita mo na yun yung kanyang spirit. He loves to connect with God. He loves the work of God. He loves the word of God. Alam mo yung kanyang spirit. Alam mo na yun yung desire ng kanyang spirit. Amen? So, alamin po natin. We must distinguish what comprises the person. We must distinguish the spirit of a person, the soul of a person, and the body of a person. Amen? Let's proceed. Spirit and soul differs. Magkaiba po sila. Amen? Ang spirit daw ng tao at ang kaluluwa ng tao, magkaiba. Ang spirit, kung nakita po natin kanina sa definition, sa Greek word, it always connects to God. That's the spirit. Kasi yun po yung creation ng Diyos. Yun yung pagkakalalang ng Diyos. And pointed toward exclusively for God. The spirit is pointed toward exclusively for God. How about the soul? The soul can be self-centered.
Kaya nga po, pag ang isang tao mataas ang kanyang emosyon, di po ba? Basically, ang iisipin lang niya is ang kanyang sarili. Pag mataas ang masyadong kanyang emotion, nandun yung anger. Pag sa positive side naman, amen, makikita natin, mataas ang kanyang emotion. He loves to give, she loves to give. Pero pagbaba ng kanyang emotion, ano yung nagawa ko? Marami na akong utang. Bakit? Kasi he was moved or she was moved by his or her emotion, not by the Spirit. Kaya pala siya nagbigay ng nagbigay, it's because mataas ang kanyang emosyon. Kaya in the end, instead na wala siyang utang, but because he was driven or she was driven by emotion, nagkanda utang-utang. Nakukuha po natin, mga kapatid. Spirit and soul differs. Magkaiba po sila. Makikita po natin, everyone's soul is fully active. Everyone's soul is fully active, but not everyone's spirit is. Ano po ibig sabihin? Lahat daw po ng soul ng taong nabubuhay is very active. Why? But not everyone's spirit is. Ito po, dako po tayo. We know when Adam fell into sin, when Adam sinned, his spirit died and separated from God. Di po ba? Sabi ng Diyos kila Adan, wag na wag ninyong kakainin yung bunga nito. Kasi pag kinain ninyo, mamamatay kayo. Alam po natin yung nangyari. Adam and Eve ate the fruit that was forbidden by God. At nagtanong sila sa bawat isa, hindi naman tayo namatay. Diba? I'm only paraphrasing. Nung kinain nila, nagtaka sila, wala naman. Wala naman nangyari. Maliban sa nakita nilang hubot-hubad sila. Amen? Pero alam nila sa sarili nila, hindi sila namatay. Pero tinutukoy ng Diyos during that time is their spirit will die. Amen? Kaya nga po, nung kinain nila yung pinagbabawal ng Diyos, namatay ang kanilang spirito. At ang kanilang flesh, ang kanilang body, ay unti-unting nagde-deteriorate at eventually, mamamatay. Pero hindi po doon nagtapos, mga kapatid. Amen? Only in Christ Jesus, where the spirit of Adam, our forefather, is dead, is being reconnected and reconciled. Sa pamamagitan daw po ng ating Panginoong Hesus, na yung dating patay na spirito ay nabuhay na muli, kumonekta na muli, dumugtong muli, at na-reconcile, nagbalik loob sa ating Diyos. Ano pong sabi sa Colossians chapter 1, verses 21 to 22? Colossians chapter 1, verses 21 to 22. And you, who once were alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now He has reconciled in the body of His flesh through death to present you holy and blameless and above reproach in His sight. So makikita po natin, gumawa ng kaparaanan ng Diyos na kung saan hindi niya hinayaan na ganun na lamang ang kahinatnan ng tao, patay ang spirito. Hindi po natuwa ang Diyos sa ginawa ng tao. Alam po natin yan. Amen? Pero hindi po hinayaan ng Diyos. That is our God. Yun po yung Diyos natin. He loves us so much. Amen? Na hindi niya po hinayaan na mag-perish o mapahamak ang tao. Kung tutusin, pwede namang gawin ng Diyos, di po ba? Pero hindi niya po hinayaan mangyari. Amen? Ganun po ka-precious, ganun po kahalaga ang bawat isa po sa atin. Kaya nga po sa pamumuhay natin bilang mananampalataya, amen? Tayo pong nakakilala na sa Diyos. And tayo po, yung pinag-aaralan natin ngayon, how to distinguish our spirit from our soul, from our body. Di po ba? Right
frequency is the key para mamuhay po tayo ng may kabanalan sa ating Diyos. Right frequency is the key. Ano po sasabi sa John 4:24? John 4:24. God is a spirit. Ang Diyos daw po ay spirit. Kung makikita po natin dyan, capital letter. Ang word spirit. And those who worship Him must worship in spirit. That is our spirit. Yung spirito mo at spirito ko. Kaya nga po sa pagsunod natin sa Diyos, sa pagsamba natin sa Diyos, huwag dapat mas mataas ang emosyon mo, emosyon natin sa pagsamba sa Panginoon. Amen? But rather, we use our spirit in glorifying God. Amen? Ang body po natin, sumusunod po yan kung sino ang malakas sa dalawa. Kung ang spirit natin ay malakas kaysa sa ating soul, susunod ang ating body. Amen? Kung ang soul natin ay mas malakas kaysa sa ating spirito, ganun din po, sumusunod ang ating katawan. Kumbaga makikita natin, our body is neutral. Kung sino yung malakas, dun siya. Kaya kung ang spirito malakas, your spirit wants to learn, wants to study the word. Gustong-gusto niya yung gawain na para sa Diyos, sa patungkol sa spiritual. Yung katawan mo, hinahanap po niya yan. Kaya nga po, tayo nagbabasa, kinukuha natin ng Biblia, amen, binabasa natin, because our spirit is stronger than our soul. Pero kung yung soul natin is mas malakas kaysa sa ating spirito, maaning pagod ka, tinatamad ka, ganun din po. Yung body mo, susunod sa soul. Kaya nga, hindi tayo nagbabasa ng banal na kasulatan. Kaya nga po, we do not have our devotion already. Why? It's because our soul is greater or stronger than our spirit. Kaya nga po, kailangan palakasin natin ang ating spirito. Because the original, amen, creation of God is mas malakas ang ating spirit than our soul. Yun po yung pagkakalikha sa tao. Nangingibabaw yung ating spirito kaysa sa ating kaluluwa. Ulitin po natin, a spirit is the breath of life, a part of man that connects to God, while our soul is yung ating kaisipan, yung ating will, yung ating desire, reflects our personality. Right frequency is the key for us to live holy before God and to live victoriously. Our spirit should be in tune, amen, to the Spirit of God. Right frequency. Lagi ko po yung inahalimbawa, di po ba? If you want to hear a certain song, a certain message, a certain program sa isang station, halimbawa sa FM, mayroong mga frequency na sinasabi. Halimbawa, 101.7. Gusto mong malinaw na dumating sa iyo yung signal at makapakinig ng maayos, yung sa gadget na gamit mo, tune in to 101.7. Pero kung hindi natama yung ating frequency, dun sa frequency ng station, ano pong labas? Distorted, di po ba? Hindi malinaw. Malabo. At lalo na kung lalayo ka dun sa certain o yung sa specific frequency. Lumalabo. Ganon din po sa ating Panginoon. The more we get away from God, the more we get away ourselves from the Spirit of God, lumalabo din po yung frequency natin patungkol sa ating Diyos. Kaya minsan hindi na tayo nakakapakinig sa Panginoon. Kaya yung spirito natin nang hihina. Bakit po? Kasi it's not in tune sa banal na spirito. Sabi po sa binasa natin, God is a spirit. Ang Diyos daw po ay spirit. At lahat ng sasamba sa Kanya, kailangan sumamba sa spirito. Tayo po yon. At sa katotohanan.
Our spirit should be dominant from our soul. Ito po yung binanggit ko po kanina. Kailangan yung spirito po natin angat kaysa sa ating kaluluwa. Our body always follow the dominant part. Kung sino yung dominante, kung sino yung malakas, doon po sumusunod ang ating katawan. When we accepted Christ, di po ba? Nung tinanggap po natin ating Panginoong Yesus, we became children of God. Ano po sabi sa John chapter 1 verse 12? But as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Makita po natin, He gave the right to become children of God. Binigyan daw po ng karapatan na maging anak ng Diyos. I want to emphasize the word children. Huwag po natin kalilimutan yung salitang children po dito sa John 1:12. Proceed po tayo dito po sa Romans 8:14. Ano po sasabi sa Romans 8:14? For as many, kanina po, children of God, ngayon naman po, for as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Kasi pag sinabi po ng banal na kasulatan na sons, it pertains to maturity. Kaya nga po, matured ang isang mananampalataya na pinangungunahan ng banal na spirito. Kanina po dun sa John 1:12, tinanggap ang ating Panginoong Yesus. Pero hindi po nahinto doon. We became children of God. Or we became babes. Baby tayo sa ating Diyos. And children needs to grow, di po ba? Kung ang mga bata, kailangan lumago. At sa paglago na yan, kailangan po natin ang banal na spirito. Kaya nga po sabi sa Romans 8:14, binasa po natin, for as many as are led, hindi po sapat na tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesus. Amen? Kailangan mamuhay din po tayo na pinangunahan ng banal na spirito. Because, sabi doon, if we are led by the Spirit of God, anong turing sa atin ng Diyos? We are sons of God. Mas mature ang tingin sa atin ng Diyos. Amen? Nakuha po ba natin, mga kapatid? Amen? We have to accept Christ, we became children of God. But if we are led by the Spirit of God, we became sons of God. There's maturity whenever we are led by the Spirit of God. We are reflection of God in this world. Tama po ba? Reflection tayo ng Diyos dito po sa mundong ginagalawan po natin. Napaka-big deal po sa kanila. Amen? Magkamali tayo ng konti, yan ba ang Kristiyano? Sasabihin nila. Pa-Bible study ka pa, ganyan naman pala. Di po ba? Ganyan ba ang pagiging born again? Bakit po? Konting kamali lang. Napaka-big deal. Pero pag sila ang nagkamali, wala lang. Amen? Bakit po? Because we are reflection of God. Mataas ang kanilang paningin. Mataas ang kanilang respeto. Pag sinabi mong nakakilala ka sa Panginoon. Pag sinabi mong sumusunod ka sa Panginoon. Pag sinabi mong mananampalataya ka ng banal na spirito. Mananampalataya ka ng ating Panginoong Yesus. We are a reflection of God in this world to the people of this world. Tama po ba? Kaya nga po, let us be very careful sa mga salitang lumalabas sa atin. Let us be very careful sa mga ikinikilos natin. Why? It's because ang mata nila nakatutok sa bawat isa sa atin. And very big deal sa kanila pag na-fail tayo. Amen? Pero salamat sa Panginoon, salamat sa Banal na Espiritu na pagtatagumpayan natin. Amen? Ano po sabi sa 1 Peter 1:13 to 16?
1 Peter 1 verses 13 to 16. Therefore, gird up the loins of your mind. Be sober and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you by the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourselves to the former lusts as in ignorance. In verse 15, ano po sabi sa verse 15? Tingnan po natin. 1 Peter chapter 1 verses 15. Tingnan po natin. 1 Peter chapter 1, 15. Ito po. But as he who has called you is holy, you also be holy in all your conduct. Verse 16, because it is written, be holy for I am holy. Ulitin po natin. Verse 15 to 16, but as he has called you is holy. Yung tumawag daw po sa atin ay holy. Banal. You also be holy in all your conduct. Maging banal daw sa lahat ng ikinikilos natin. Well, does it mean perfect na po ba? Hindi po. Kasi wala po sa atin perfecto. Alam po ng Diyos yan. Amen po ba? Wala po sa atin. For we are all sinners. Pero yung pagiging banal ay nakukuha po natin sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Siya po'y banal, kaya tayo po'y pinabanal niya. Ano kailangan po natin gawin? Amen? Alam po kasi ng Diyos na we will still fail. We will still commit sin. Ang gawin po natin, let us go back to the source of grace. Let us go back to God and ask for forgiveness. Yun po yung sinasabi niya. Na kaya natin maging banal and turn away from all our wickedness. At kung nagkamali na muli, amen, dahil we are still on the flesh, balik ulit tayo sa Panginoon. Amen? Holy siya na tumawag sa atin, kaya kailangan maging holy din daw po ang bawat isa po sa atin. Ano pa po? Aside from holiness, we are being consecrated. We are being consecrated and set apart for His glory. Inihiwalay daw po tayo para sa Kanyang kapurihan, para sa Kanyang kadakilaan. Deuteronomy 7 verse 6. Ano po sabi sa Deuteronomy 7 verse 6? For you are holy, a holy people to the Lord your God. The Lord your God has chosen you. Amen. Pinili daw po tayo ng Diyos to be a people for Himself. A special treasure above all the peoples on the face of the earth. Of all the billions of people. Amen. Ngayon po, ilan na po bang bilyon ang namumuhay sa mundo? Of all the billions of people, isa po tayo. Kabilang tayo sa pinili ng Diyos. Inihiwalay. We are being consecrated. We are being set apart. For what? Amen? Meron po tayong kailangan gawin for His glory. Amen? To declare, to proclaim sa buong mundo kung sino yung Diyos natin. Holy yung Diyos natin. Banal yung Diyos na pinaglilingkuran natin. Therefore, we should be holy. Kailangan maging banal din po tayo. Tama po ba? Amen? 2 Corinthians, Ephesians chapter 1 verse 4. Ano po sabi sa Ephesians chapter 1 verse 4? Ephesians chapter 1 verse 4. Ephesians chapter 1 verse 4.
just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy, amen, that we should be holy and without blame before Him in love. Ulitin ko po, just as He chose us in Him, pinili, amen, pinili daw po tayo before the foundation of the world. Before pa pala nilikha ang mundong ito, pinili ka na niya. Bakit ganun? Maaaring tanungin natin. Di po ba? Ang Diyos po natin, He is not bounded by time. He has no beginning and He has no end. Kaya sinabi po dito, we are being chosen even before the foundation of the world. That we should be holy and without blame before Him in love. We are being set apart. We are being consecrated. Amen? It requires holiness. Hebrews 12:14. Ano po sabi sa Hebrews 12:14? Hebrews chapter 12 verse 14. Pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord. Without which no one will see the Lord. Pursue peace. Habulin natin, saliksikin natin, kunin natin yung kapayapaan. Amen? With all people. And holiness, kailangan may kabanalan. Bakit po? Kasi hindi mo nang pwedeng sundin yung tao kung mali na ang ginagawa. Para lang maging peace kayo, para lang maayos ang relasyon ninyo, you will compromise to the person. Wala na pong holiness po doon. Amen? While we are pursuing peace with all other people, we must see to it that holiness is still present. Do not compromise. Amen po ba? There's no compromising if we want holiness before God. If we want that our lives is holy before God. As children of God, our role in this world is very much important. Amen? Bilang mga anak ng Diyos, yung role natin, yung bahagi natin dito sa mundong ito ay sadyang mahalaga. Very much important. We reflect God in this world. Tulad po yung binanggit ko po kanina, nakikita ng mga taong nakapaligid sa atin. At very big deal sila sa kanila. Kung meron tayong nagawang magbuti, very big deal sa kanila. At kung meron din tayong nagawang hindi kagandahan, ganun din, very big deal sa kanila. Ano po sabi sa 2 Corinthians chapter 3, verses 2 hanggang 3? Sabi po rito, you are epistle written in our hearts, known and read by all men. Verse 3, clearly you are an epistle of Christ. Tayo daw po, epistle of Christ, ministered by us, written not with ink, by the Spirit of the living God, not on tablets of stone, but on tablets of flesh, that is of the heart. Kaya po binabasa tayo ng mga taong nakapaligid sa atin eh. Buhay mo pa lang, patotoo na. Maaari din naman buhay mo pa lang, katitisuran na. Saan po tayo doon? If you want that others will be blessed sa buhay mo, walk sa nais ng Diyos na lakaran natin. Be holy. Amen? Papaano po mamuhay sa holiness? If we want to be empowered by the Spirit, kasabay po kasi na empowerment na yan, living with holiness sa bawat isa. Kailangan mamuhay tayo na may kabanalan. Para yung empowerment ng Spirit, ng banal na Spirito is maging evident sa bawat isa sa atin. We must live with holiness. Paano po mamuhay sa holiness? Steps to holiness. God calls us to be holy. Tama po ba? Binasa po natin kanina, for God is holy, we should be holy. We are being set apart. Amen? We are being set apart. Hiniwalay tayo.
to Him and His purpose. Kaya ka hiniwalay for what? Para lang ganon? Hindi po. Baliwala? Hindi po. Kaya ka pinili kasi merong ipinapagawa, may ipapagawa ang Diyos na kadaki-dakilang bagay. Amen? God intends His people, God intends His people to be distinguished. In nature, kakaiba, and in character from the world. Intended ng Diyos na kakaiba ang kanyang mga anak kaysa sa mundo. Different in the way we think. Kaiba sa ating pag-iisip. Kakaiba sa ating pagkilos, the way we act. At kaiba sa ating pamumuhay, the way we live. Kaiba yung ating pamumuhay, kaiba yung ating pagkilos, kaiba yung ating pag-iisip. This difference will be visible and bring God glory. Ito pong difference na to will be visible. Yung distinguishing factor na sinasabi. Amen? Between the people of God and the people of the world will be visible. When we say visible, kita. May ebidensya. Amen? And bring God glory. Nagbibigay daw ng kaluwalhatian sa ating Diyos. Amen? Kaya po, ang bawat isa sa atin, we are being reminded to live righteously. It does not mean to say, live perfectly. Kasi wala pong makakapamuhay ng perpekto. Tama po ba? Live righteously, live with holiness. Hindi po yung paglinggo, holy. Pagdating ng Lunes hanggang Sabado, wala na yung holiness. Amen? Bakit po? Magtago na. Amen? Hindi po yung ganun ang pagkakatawag sa atin ng Panginoon. Let us be light in this world all the days of our lives. Number 1, steps to holiness. Know, alamin. Exodus 7 verse 1. Ano po sabi sa Exodus 7 verse 1? So the Lord said to Moses, See, I have made you as God to Pharaoh, and Aaron your brother shall be your prophet. Kung makikita po natin sa passage na to, inuutusan pa lang sila ng Diyos. Amen? Nakausapin si Pharaoh. Pero ano ang message ng Diyos? I have made you. It's already past tense. Ginawa na kita na God kay Pharaoh. Alam po kasi ng Diyos kung anong mangyayari. Amen? Know that God deals differently with us than with the world. Know that God deals differently with us than with the world. Number 2, rely on the blood of Jesus to protect you from all evil. Rely on the blood of the Lord Jesus to protect you from all evil. Ano po sabi sa 1 Peter chapter 1 verses 18 to 19? Knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. We must rely on the blood of Jesus. Ito po yung binabanggit ko po kanina. Living with holiness or living in holiness, living righteously doesn't mean to say we are already perfect. Kasi alam ng Diyos, we will still fail. Alam ng Diyos, we will still commit sin. Pero meron way out. Amen? In order for us to live, to continuously live righteously, continuously live in holiness. Sa pamamagitan ng ano? Claim the blood of Jesus. Rely on the blood of Jesus to protect you from all evil. Verse 19, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot.
Una po kanina, know that God deals differently. Alamin mo na ang Diyos po ay gumagawa differently sa atin, kakaiba sa mundo. Pangalawa, rely on the blood of Jesus. Sandalan natin. Amen? Panghawakan natin yung pagkamatay, pagkabayubay ng ating Panginoong Yesus sa cross ng Kalbaryo. Pangatlo, obey God's word and you will become His precious treasure. Obey God's word and you will become His special treasure. Obey. May pagsunod. Genesis 22 verse 12, and he said, do not lay your hand. Ito po yung panahon ni Abraham na kung saan, nung binigay na ng Diyos ang kanilang desire, magkaroon ng anak, and sinubok sila ng Diyos na ibigay, i-offer si Isaac, ito po, yung time na yan. Walang alinlangan na ibinigay po na i-offer ni Abraham, si Isaac. And he said, do not lay your hand. 22 verse 2 muna po. 22 verse 2. Ano po sabi doon? Genesis 22 verse 2. Then he said, take now your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So sumunod po si Abraham. At nung sumunod na si Abraham, alam po natin, yun nangyari. Because of his obedience to the Lord, nakita ng Diyos yung kanyang puso. Sabi po sa verse 12, and he said, ito po yung angel, and he said, do not lay your hand on the lad or on the boy or do anything to him. Huwag mong sasaktan ng bata. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me. Ito po yung sinasabi ng Diyos. Ngayon, nakita ko na yung laman ng iyong puso. Nakita ko na yung pagsunod mo. At alam po natin yung nangyari, na hindi po natuloy ang pag-o-offer kasi ang Diyos is nag-provide ng i-offer na burnt offering. Amen? Number 1 is know that God deals differently. In order for us to live with holiness, alamin mo yung katayuan mo sa harapan ng Diyos. Pinili ka ng Diyos. You are consecrated. You are set apart. Pangalawa, rely on the blood of Jesus. Once you commit sin, once you fail, rely on the blood of the Lord Jesus Christ. Balik lang sa Diyos. Ask for forgiveness through the blood of the Lord Jesus Christ. Pangatlo, obedience. We must obey the word of God. Obey God's word. Pangapat, be zealous. Ano ba itong be zealous na to? Be zealous for God's holiness. He honors those who honor Him. Be zealous for God's holiness. He honors those who honor Him. Ano bang zeal or zealous? Zeal is from the Greek word zealous. Nang ibig sabihin is ardor or fervor of spirit. So makikita natin, there's an energy and an enthusiasm about one's faith. Kaya po, sinasabi natin na all in. Sama na kami, all in na. Amen? Sa layman's term naman, sa mga hindi mananampalataya, sige, todo na to. Amen? Taya na lahat, todo na. Amen? Yun yung zeal. All in or on fire. Pag alam mo yung sarili mo, gustong-gusto mo yung ginagawa mo patungkol sa Panginoon, amen, you are zealous. You have that kind of spirit na kung saan very enthusiastic. Parang yung kakakilala pa lang natin sa Panginoon. Amen po ba?
There's a zealousness. Ito pong apat na steps na to is ilan lamang sa mga steps na kung saan paano tayo mamuhay with holiness. Know that God deals differently. Alamin mo na iba ang trato sa iyo ng Diyos kasi pinili ka niya, inihiwalay ka niya. Pangalawa, rely on the blood of the Lord Jesus Christ. Na pag nagkasala tayo, nadapa tayo, bangon, hingi ng kapatawaran through the blood of the Lord Jesus Christ. Pangatlo, there should be obedience. We must obey the word of God. Pangapat, be zealous, be enthusiastic sa ating pananampalataya, sa ating pamumuhay, sa ating Panginoon. Amen? Sa ating pong conclusion, mga kapatid. The Holy One loves us and cared for us. Amen? The Holy One, ang ating Diyos, loves us so much and cared us so much that even He died for us. John 3:16. Amen? Namatay po ang ating Panginoon Jesus for you and for me. Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Amen? Alam din po natin that God is angry at sin. Ano po sabi sa Romans 1:18? Romans chapter 1, verse 18. Basahin po natin sa Romans chapter 1, verse 18. Romans chapter 1, verse 18. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who suppress the truth in righteousness. In unrighteousness. So makikita po natin, galit po ang Diyos sa kasalanan. Hindi siya pwedeng makipag-deal sa kasalanan. Kasalanan ay kasalanan. Amen? Pangalawa, ano sabi po sa Romans 6:23? Romans chapter 6, verse 23. Romans chapter 6, verse 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Hindi po iniwan ng Diyos ang tao nung nagkasala ang tao. Amen? Salamat sa biyaya ng Diyos sa bawat isa. The Lord Jesus Christ died. He became the mediator of God and men. Sa pag-ibig na yan, tayo po ay nakasumpong ng kaligtasan. When we accepted Christ as our personal Lord and Savior, nagkaroon po tayo ng access sa ating Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. He is holy. Sabi po sa 1 Peter 1:13-16 na binasa natin kanina, He is holy and we should be holy. Amen? Ang Diyos daw po ay banal, kaya kailangan mamuhay din po tayo ng may kabanalan. We can do it to be holy. Opo, we can do it. We can do it through the help of the Lord Jesus Christ, through the help of the Holy Spirit. Kaya po natin na maging banal sa pamamagitan po ng tulong ng ating banal na Espiritu. John 14:26. But the Helper, ito po ang ating banal na Espiritu, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. Amen? Gusto po ba nating mamuhay ng may kabanalan? Pwede po. Possible po yan. Through the help of the Holy Spirit. We have helper, the Holy Spirit. Amen? Romans 8, chapter 1, verse 2. Therefore, there is now no condemnation to those
who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Amen? If we want to be empowered by the Spirit, we must live with holiness or live in holiness. Amen? Amen po ba? Kaya hindi na po natin kailangang sabihin pa sa Diyos, Lord, tao lang. Di po ba may awitin na ganon? Lord, patawad. Di po ba? Parang mensahe na yun, tao lang kami. Hindi mo na kailangang ipamukha pa sa Diyos na tao ka lang. Tao lang tayo. Alam po ng Panginoon eh. Kaya nga po naglagay siya ng mga remedies, naglagay siya ng mga remedyo para manumbalik yung relasyon natin sa ating Diyos. Amen? We can be empowered by the Holy Spirit when we live with holiness. Amen? May nakuha po ba tayo ngayong umaga ito mga kapatid? I pray those words na atin pong binahagi ay natanggap po natin. Amen? Na yung salita ng Diyos na yan, magamit po natin to live righteously before God, to live with holiness before God, and to fulfill when we are empowered by the Holy Spirit and when we are fulfilled by the Holy Spirit, amen, there's a tremendous things na pwede po nating gawin. Kamanghamanghang bagay na pwede po nating gawin at mangyari sa bawat buhay po natin at sa bawat taong ating nakakasalamuha. Amen? Salamat po sa Panginoon sa umagang ito na binigyan niya tayo ng pagkakataon upang pagbulay-bulayan ang kanyang salita. Amen? Hindi po nagkataon, tayo po ay nagkasama-sama. This is a great day that the Lord has made, sabi po ng banal na kasulatan. And every day is a blessing from God. Amen? Mamayang gabi po, kita-kita po tayo through our Thanksgiving worship sa ating Panginoon. Sama-sama po tayo muli. Sambahin ang ating Panginoon sa pamamagitan ng ating papuri pagsamba ng may pasasalamat. Amen? Tayo po manalangin. Salamat po, Diyos, sa umagang ito na muli dinako mo ang bawat isa sa amin upang kami makinig, mag-aral ng iyong salita. Salamat po that those words that comes from you penetrates to each and everyone's heart, to each and everyone's lives. Nang iyong salita, Panginoon, ay kayang magbago ng aming pamumuhay, kayang magbago ng aming sarili. At salamat po, Banal na Espiritu, for revealing yourself to each and every one of us. Always remind us, O God, always remind us, Holy Spirit, mga nais niyo po na gawin po namin for your glory, for the glory of our God. Salamat po sa umagang ito. Muli, amin pong itinatalaga ang buong maghapon na to. Samahan po ninyo ang bawat isa po sa amin and even for the rest of the week. Samahan po ninyo kami and connect us to every people na yung mga taong na yan, O Diyos, ay makakatulong sa destiny na ibinigay niyo po sa amin, na inihanda niyo po sa amin. Salamat po, Panginoon. Lord, ang lahat ng ito, aming Ama, ay amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen and amen. Salamat po sa pagsama po ninyo sa bawat isa po sa atin. Jesus, be lifted up. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin.